What is up mga kaliskarte? I am back with another video, guys. Matagal din yung another video natin, no? Kasi nawala ako ng, I think, 3 months ata. Hindi ako nakapag-upload kasi sa kadahilan ng mahirap yung schedule natin. So, you're not loving me anymore. You're my paasa-asa. So, naghanap tayo ng panibagong content para sa channel natin, which is food vlog. Ituturo ko kayo, guys, sa munting studio ko kung saan tayo magluluto. Ito yung picture. Let's go! So guys, no, hindi naman halata na pinaghandaan ko talaga yung yung channel natin. Bumili pa ako ng mga gas range, yung mga ingredients and all, yung kuchilyo. Meron tayong bagong mga gamit dito, guys. So diyan napunta lahat ng mga sweldo ko for past weeks, guys. So today, guys, ang lulutuin natin is gagawa tayo ng asan na yun? Wait. So for today's vlog, guys, is magluluto tayo ng Korean noodles, which is sweet potato noodles. Karaniwang ginagamit ito sa kanilang anong tawag doon, japchae, parang pansit bihon ng kung sa atin dito sa Pilipinas pansit bihon eh. So sa Korea kasi, guys, medyo mataas yung proseso ng paggawa ng japchae eh. So after na igisa lahat ng mga vegetables, lahat ng tapa, is ang ginagawa nila is kuha sila ng isang malaking lalagyan tapos tsaka pa nila ang tawag dito, paghalo-halo tsaka kakainin. So sa atin, guys, ang twist dito is instead na tapa ating gagamitin, ang gagamitin natin ay squid rolls at mandarin sausage yung magiging sahog natin. So guys, let's do this. Okay kayo! So guys, ito po yung mga ingredients sa paggawa ng japchae with a twist. So meron tayong dito. Ito yung bida sa lahat. Korean vermicelli or Korean style starch noodle. Tayong toyo. Gagamit tayo ng coconut oil, sugar, asin, tayong sibuyas dahon, meron tayong cabbage, meron tayong red bell pepper, carrots, sibuyas, may sesame seeds, meron tayong chili powder, black pepper, garlic powder, yung sahog natin, squid rolls, pork canton sausage, hoisin sauce, sesame oil, at huwag natin kalimutan, ito yung nagpapasarap talaga sa mga noodles, guys, ito yung oyster sauce. At meron tayong 2 itlog. Stop laughing. Are you crazy? If I'm crazy because of you. Vermicelli, yung Korean noodles natin. So guys, naboil ko siya ng 20 minutes, guys. Tapos nilagyan ko siya ng malamig na tubig para hindi magdikit-dikit. At tapos ko na din ma-slice lahat. So guys, ang unang gagawin natin is luluto muna tayo ng itlog. Siguro 2 itlog. Lagyan natin ng konting asin. Konting black pepper. Okay guys, luto na. Set aside muna natin to. So next is prituhin natin ito lahat. Tapos set aside natin. Lagyan natin ng konting black pepper, guys. At asin. So after nito, i-set aside din natin gaya ng ginawa natin sa itlog. So guys, simulan na natin mag-isa. Medium lang, guys, para hindi masunog. Yes, pwede na. Ito. Pasensya na, guys, wala akong cameraman ngayon. Inuna ko to kasi medyo matigas. Next is
yung sibuyas. At susunod, hinaan natin ng konti. Medium lang. Tapos, lagyan natin ng cabbage. So guys, ito na yung itsura. Huwag natin sunugin guys ha. So this time, lalagyan natin ng asin. Lagyan natin ng pulkating sangkap. Oyster sauce. Lagyan natin konting chili powder. Konting garlic powder. Toyo. Sesame oil. Yung ating iniset aside. So this time, lagyan natin ng tubig. Yun. At i-mix natin. Okay guys, luto na ating chapchay. O diba? Lahat naman ng luto guys. Especially kung love mo yung pagluluto kahit ilang oras pa yan lutuin. Once na galing sa puso, maliwala yung pagod. Kumbaga. So guys, hindi ako magiging plastic first time ko first time ko mag chopstick pero try nga natin. Oh my god. Tinidor na nga lang. So guys. Cut ka. Tinidor na lang ko eh. Lame kayo! Try nga natin. Sarap guys, promise. Masarap nga, promise. Kapag yung tao hindi nagsasalita kumakain, tsak, masarap yun. Try nyo guys. So dito lang po muna magtatapos ang ating video guys. Marami pa tayong lulutuin. Nakabili ako ng sizzling plate. Marami tayong lulutuin na putahe dito. At shoutout po muna. So guys, shoutout sa mga taga Northern Samar na naging kaibigan natin through online. Sina Team Tavazares from Northern Samar, Procolio Adriatico, Gemalis Valenzuela, Jasper Balag, Realman Tigrades, Romar Morado, Aldrin Adriatico. Sa aking kaopisina, Pasnet Family, sina Jojo, Kuya Ron, sina Tags, at sina Islol pala, sina Jeff, special mention, at sa mga friends ko sa Facebook guys, thank you sa suporta. I know matagal din ako hindi nakapag-upload pero nakasubaybay pa rin kayo sa mga uploads ko, mga updates ko sa vlog ko, vlog natin. So hanggang sa susunod na video guys. Okay kayo! So mga kadiskarte, kita-kits sa susunod na video. Like, share, and subscribe. Peace!